Magandang gabi sa inyong lahat! Magandang gabi, Mami! Bakit gabi yata tayo magluluto ngayon? Oo nga, gabi na kaya ito pang dinner na natin itong ating menu ngayong gabi. Dinner time nga, pero ang suot nyo, daytime. Mukha kayong spring. Maganda naman, di ba? Dahil ito'y binili ni Bunchoy. Sino yung Boncho? Hindi ko kilala yun. Ikaw. Matas lumalakad pa si Santa Claus dito sa tenga nyo. Oh. Ho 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 ho! Merry Christmas! So ano nga bang kakainin natin ngayong dinner time? Lasagna! Ang espesyal na lutuin na tuwing Pasko ko lang ginagawa upon the request of my children, my family. Kaya ituturo ko sa inyo, simple lang, pero As people already know, all throughout December, magluluto tayo ng mga Christmas favorite natin as a family. So bakit ito yung napili nyo, lasagna? dahil ito talagang nire-request lang nila once a year. Siyempre naman dahil ito napakadali lang nitong gawin. Kaya wag na tayo magpaligoy-ligoy pa at sasabihin ko na sa inyo mga ingredients natin. Ito ang una nating ingredients, ang lasagna noodles. Hindi ko siya masyadong niluto kasi ayaw ko maging sagi. Kaya ayan, al dente siya. 2 boxes ito, mabuti na yung sobra kaysa kulang. Ito naman ang ating ground beef. 3 pounds yan para sa isang tray. Ngayon, kung gusto nyo 2 tray ang gagawin nyo, dagdagan nyo pa ng 3 pounds para 6 pounds siya. Adjust everything accordingly. Ito naman ang mga seasonings na gagamitin natin dito sa lasagna. Sugar, salt, chicken powder, Italian seasoning, garlic powder, ground pepper. Itong ating mga seasoning according to taste yan. Ayun na ang bahalang magdagdag kung kulang sa panlasa nyo. Siyempre, lalagay ko yung mga tama lang sa panlasa ko. Okay? O ngayon, ito namang ating onions. Isang buo. Siyempre, isang buong garlic. Ito ang panglagay natin mamaya pagka binibake na natin. At saka, itong mozzarella cheese. Ang panglagay natin sa ating sauce. Tomato sauce, 2 latang malaki. At saka itong tomato paste. 3 itong nandito pero titignan ko mamaya kung mailalagay natin siyang lahat. Magtatanong kayo bakit merong ganito. Ito sa akin lang ito. Philadelphia cheese. Nasubukan ko kasing ilagay ito noon. Nung nagluluto-luto ako, umpisa pa lang ako. Ito kasing cream cheese, hindi ito natutunaw. Pero napakasarap niya. Pag nginuya nyo siya, may creaminess siyang mararamdaman kayo. At talagang naiiwan ang lasa maliban sa mga cheese na ilalagay natin. Kung wala kayo nito dati sa mga lasagna recipe nyo, ngayon magdagdag kayo. Masasarapan talaga kayo. Promise! O sige, magsimula na tayong magisa ng ating sauce. Bubuksan na natin ang ating kalan. Bago tayo magsimula ng paggigisa, pinreheat ko na yung oven ng 350 Fahrenheit kasi matagal yan uminit eh. Kailangan equal na yung init niya pagka ilalagay na natin yung ating lasagna mamaya. Okay? O, bukas na yung ating kalan, ha? Lalagyan ko na siya ng mantika. High heat ito, ha? Siyempre, ang unang-una, sanay ako sa bawang ang una. O, yan. Mainit na talaga siya. Para wag masunog, ilalagay natin na agad ang ating sibuyas. Itong sauce nito, pagka naluto nyo at sumobra, pwede nyo itong ilagay sa spaghetti or gagawa kayo ulit ng lasagna. Itabi nyo lang sa freezer yung yung sauce na natira. Napakadali nito. Para lang din kayo gumagawa ng spaghetti sauce. At ihaluin lang natin yan. By the way, nakagawa na ako ng Filipino style spaghetti. May link dito ilalagay si Oliver. Pwede nyo nang gayahin yun dito. Pareho lang ng style. Haluin lang natin hanggat sa maluto ang ating ground beef. Ang bango-bango na nitong niluluto natin. Itong ground beef pa lang ang niluluto natin at saka yung sibuyas at bawang. O, lalagyan na natin siya ng Italian seasoning. Ito mga 1 tablespoon. Kasi ayaw naman nating matalo yung ating pampalinamlam lang yan, pampasarap. At syempre, lalagyan natin ang ating paboritong Knorr chicken powder. Di ba sinabi ko naman sa inyo noon, kahit saan nilalagay ko ito. Dahil talagang sanay na ang taste buds ko rito. O, ayan. 2 teaspoon. Lagyan natin ng asin. 1 teaspoon lang. Kasi maglalagay tayo ng cheese mamaya. Ang cheese medyo maalat na yon. Kaya don't overdo the salt. Siyempre, lalagyan natin ng garlic powder. Mga 1 teaspoon lang yan. At siyempre, ang ating ground pepper. 1 teaspoon lang din yan. Huwag nyo dadagdagan naman masyado kasi baka naman umanghang. Sugar.
Ang sugar natin, depende. Sinabi ko naman sa inyo, matamis na parang Filipino style, dagdagan natin. Pero pagka naman gusto nyo simple lang, 1/4 lang. O ito, 1/4 lang ang ilalagay natin. Yun, hahaluin natin siya. Pagkatapos, ilalagay na natin ang ating tomato sauce at saka tomato paste. Ito na nga ang tomato sauce natin. Maglalagay na tayo. O, yan ang mga disgrasyang hindi sinasadya. Dalawa ang ilalagay natin. Ang tomatoes paste natin, maglalagay tayo niyan. Kasi para mapumula yung ating yung ating sauce. Maging maganda. At saka para medyo pampalapot yan. Gusto niyo pa talagang pakainin kami ng lead? Sumasama. O, ayan, dalawa, ha? Pero sa palagay ko, tama na. Dahil kumukulo na siya, hinaan natin ng konti ang ating apoy. Sa medium lang. Ayan. O, pabayaan lang natin muna siya mag-simmer ng sandali, mga 10 minutes. Gusto nyo, lagyan nyo ng hotdog, lagyan nyo ng sausage, lagyan nyo ng mushroom, masarap din. Kaya hindi ko siya nilagyan ng mushroom kasi minsan nagtutubig. Ayoko naman magtubig yung lasagna. Siyempre, gusto mo pagka hinati mong ganun, firm. Yan. Bayaan lang muna natin siyang mag-simmer na sandali, mga 10 minutes. Okay ba? Huwag kayong mag-alala na mag-overcook yung ating ground beef. Hindi. Ako kasi, ang gusto ko, yung ground beef ko, lutong-luto. Kaya mga 10 minutes ko siyang pinapakuluan. Pero kayo, kung gusto nyo naman na hindi masyado, kasi yung iba nakikita ko nga, sandali lang nila. Pagkagisa nila, okay na yon. Inilalagay na nila kaagad sa tray para ayusin. Pero ako, masarap kasi yung lutong-luto. Alam nyo, para lang yung steak. Kayo na ang bahala kung anong preference nyo. Yan, mapula na, oh. Teka, pero kailangan ko muna siyang tikman. Tamang-tama lang. Tingnan nyo, oh. Nagmamantika siya, oh. Wala naman tayong nilagay na mantika dyan. Nakahalos, di ba? Konting-konti lang. Pero sa palagay ko, parang gusto ko pandagyan ng konting asukal. Ito, sinasabi ko sa inyo, pwede kayong magdagdag. Okay? Yan. O yan, wala pa nga 10 minutes, pero malambot na yung giniling natin. Ito na, oh, nanguya ko na. O, kaya, yan ang sinasabi ko. Preference lang yan. Kayo na ang bahalang humusga. Kaya nagbabago-bago yan. O, ito, pwede nyo siyang i-cool mo na, or pwede na diretso na, kasi ipapasok din naman natin yan sa oven. I-assemble na natin. Ito, ipapaliwanag ko muna kung bakit aluminum pan ang gagamitin ko. Kasi, ito malalim. Meron kaming Pyrex, yung manipis ng konting ganun. Ayokong mag-overflow siya mamaya pagka kumulo na yung mga sauce. Kaya ito ang gagamitin natin. Mas maganda ito, medyo malalim. At saka madali siyang maluto. At ang isa pang kaigihan nito, pagkagamit nyo, pwede nyo na siyang itapon. At ang isa pa, yung lasagna natin, mapoform siya talaga. Mag-aayos yan dito sa gilid. Medyo magtututong-tutong ng konti. Oo, hindi madulas. Hindi katulad pagka babasagin yung Pyrex ang gagamitin mo, nakaka-nervyos gamitin. Pisa na natin ang ating pagle-layer. Lalagyan natin siya ng tray na support niya. Para kung halimbawa mag-overflow man yan, hindi babagsak doon sa oven natin. Tip lahat yan! Nasundin! Nang hindi magalit si Mama Lulu. Sige, lagyan na natin siya ng para dito sa ilalim. Kailangan lagyan natin yan ng konti. Para hindi dumikit at hindi masunog yung ating noodles. Yan. Ngayon, at saka natin ilalagay ito isa-isa. Yan. Yan. Ngayon, ito nakita nyo, may konting rip-off yan, di ba? Okay lang yan, walang problema. Kasi pag sasapin-sapinin nyo naman yan, ayan o, tingnan nyo. O, di ba? At saka maganda rin sa recipe nito, pwede mong i-replace yan na kahit anong pasta, no? Oo, pwede. Diba, ang ganda? Ito, maganda ito kasi maano lang, maikli. Pero nito mahaba, pag ano naman. O, ayan. Pa-layer lang lahat. Oo, layer lang yan. Para lang tayo naglalaro. Ayan, parang cake lang yan. O, ayan. Kayo nagsisimiento ba? Yan. Ngayon, syempre, dyan darating ang ating, magbubudbud na tayo ng ating mga cheese. Ito na, lalagyan na natin siya ng mild cheddar cheese. Okay? Ayan. Ngayon, kayo may bahala dyan kung gaano karaming cheese ang gusto nyo ilagay. Pwede rin Eden, no? Kung ano-anong cheese. Oo, dahil yun, natutunaw din yun eh. Basta quick melt. Yan. Ganyan. Cheese, pwede nyo eksperimentuhan yan. O ngayon, lalagyan na natin siya ng mozzarella. Yan. Eto, time na para sa secret ingredients ko. Ang cream cheese. Eto, ha? Ibabato-bato nyo lang siya. Walang tama, walang mali. Ayan, o. I-ano nyo lang yan. Ayun.
pagka kumain kayo mamaya, maaano nyo yan. Ano kaya yung nakain kong yung parang iba? Parang surprise. Oo. Medyo mahirap nga lang siyang ilagay-lagay kasi hindi siya talaga nabubuo. Ayan. Ganyan lang. Oh, bato-bato lang yan ng ganyan. Oh. Matagal ka na nagluluto, wala ka nang pakialam kung ano itsura niyan. Basta kakainin natin mamaya. Ngayon, lalagyan na naman natin siya ulit ng sa pang layer. Paulit-ulit lang yan. Ayan. Again, sinasabi ko sa inyo, mabuti na yung may extra kayo. Ngayon, kung maisipan nyo bukas magluto, pwede na naman ulit yan. Oh, ngayon, lalagyan na naman natin siya ulit. Mag-enjoy guys sa paglalagay niyan. Honestly, kahit beginner kang magluto, kayang-kaya mo tong gawin. Ngayon, lalagyan na naman natin siya ng cheese. Okay, yan. Ngayon, depende sa'yo kung lalagyan mo pa ng isa pang layer. Yung ibang tao, yung ibang nagluluto, i-stop na sila sa ganito na, sa 2 layer. Pero ako, gusto ko pang lagyan ng cover. At saka pagkatapos lalagyan ko ng cheese. Okay? So na, ilalagay na natin yung takip natin, ha? Bago natin lagyan ulit ng cheese. Pero dito on top, hindi natin siya lalagyan ng cream cheese. Alam niyo kung bakit? Kasi masusunog siya. Kaya doon ko lang yan nilalagay sa loob. O, ayan, tingnan nyo na. Ngayon, ang gagawin natin, bago natin ipasok sa oven yan, kailangan natin takban ng aluminum foil para hindi masunog agad. Ngayon, 45 to 1 hour yan natin i-oven. Ngayon, after that, tatanggalin natin yung takip na aluminum foil. Para naman, kumulo-kulo ang ating cheese. Pwede nyo i-switch sa broil, pero pwede na rin hindi. Maluluto na rin yan, magbabrown na rin yan, kasi cheese lang yan. Yung iba nga, na chef, nagto-torch pa. Si Judy, nakita ko nagto-torch. Pero sa akin, delikado yan, baka ako ma-torch ko yung kamay ko. Ayan, kukubera na natin siya, ha? Huwag niyo siya masyadong idikit, ha, para hindi siya umanod. Hindi dumikit yung ating cheese. As a recap, 45 to 1 hour sa oven with cover. Ngayon, after that, pwede nyo nang tanggalin yung cover at another 15 to 30 minutes at 350 Fahrenheit. At ito pa nga pala isang tip. May natira akong konting sauce. Pag mamaya kakain na kayo, naghiwa na kayo, gusto nyo pa ng sauce, pwede nyo ilagay sa tabi ng inyong hiniwang lasagna. Extra sauce yun. You can use that, i-freezer nyo for pasta sa susunod na mga araw. Or kung gusto nyo gumawa ng small lasagna, pwede nyo gamitin yun. Apple, it's your turn. Pakilagay. Excuse me po. See you in 45 minutes or 1 hour pag in-uncover na natin. Okay. Titingnan na natin ang ating lasagna. 45 minutes na nakaraan. Tumunog na si Alexa. Ayan. Ayan, kita nyo, kumukulo na siya. Ibo-broil natin siya para yung cheese niya maging brown. Saka mga 15 minutes. Nagwa-wonder kayo kung bakit 45 minutes, samantalang cheese lang naman ito. Kasi kailangan nating i-set yung cheese niya para mag-mold siyang ganon at para pag hiniwa natin, combine at compress pa rin siya. At alalahanin nyo, yung pasta natin, not all the way cooked siya. At syempre, kailangan natin magkaroon ng konting crust sa mga gilid para may lutong-lutong at masarap. Mind you, sinasabi ko lang ito, para sa mga taong hindi pa masyadong sanay magluto ng lasagna. Ayan na! Dagadang! Oh, ano masasabi nyo? Ngayon naman, kailangan natin siyang palamigin bago natin siya hiwain. Papakuha ko na kay Apple para palamigin na natin bago natin hiwain at makita natin ang masarap na lasagna. Oh, sige, ayan na. Oh, ayan, napakasarap. Nangangamoy sa buong bahay. Parang Pasko na kami. O, tingnan nyo. Ayan, o. Kumukulo-kulo pa siya sa tabi. Pero tingnan nyo, may mga crust dun sa gilid. O, ayan, o. Kaya paghiwa natin mamaya, tiyak na masarap yan. Sige, aantayin natin siya ng mga 15 to 30 minutes. Lumamig lang ng konti. At pagkatapos, hihiwain na natin siya at isuserve natin doon sa ating lamesa. Kajan! Ayan na, ready na. Warm na ang ating lasagna. Ready na para hiwain at nang matikman na natin. Meron akong bisita ngayon, taga-tikim. Poliana! Titignan ko muna kung gaano kinalabasan ng cheese natin. Kita nyo? Ayan, tunog pa lang. Perfect! Yan ang hinahanap natin. Yan, tunog na yan. Hiwain na natin. Cut na natin, ha? Naku, naririnig nyo ba? Oh. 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 Ayan, oh. Naririnig ko, eh. Oh. Oh. Dahil nakagustuhan natin dumikit. Nakadikit nga siya. Oh, ayan, oh. Kita nyo? Ang layer ng cheese. Oh. At nakikita nyo yung puti?
Ayun ang aking cream cheese. Ha? Kita nyo? Kailangan matikman nyo yan. Oh, ang sarap niyan. Lalagay na natin sa ating platito. Oh, ayan, titikman ko na. Siyempre, palaging ako ang unang subo. Nadali ko kaagad ang cream cheese ko. Naku, tingnan nyo ang cheese, oh. Oh, tanggal na naman ang diet ko. Dahil talagang napakasarap. Tama-tama lang yung nilagay kong sugar na dagdag. Medyo matamis-tamis siya ng konti. Pero hindi naman kasing tamis ng ano. Talagang tama-tama lang. Hindi naman siya maalat dahil konti lang nilagay nating asin kanina. Medyo may pagkakunat yung ibabaw kasi nandun ang cheddar cheese at saka yung mozzarella cheese. Yung cream cheese ko talagang napaka-creamy. Sarap. Oh, ayan pa. Ang isa. Naiinggit na naman. May naiinggit na naman dito. Success na naman tayo. Don't forget to like, comments, and subscribe. Ijot! Naman, turn ko na, turn. Olivero. Oh. Ay, nandito.